Hi guys, it's me again, Hazel, and welcome back to my channel! So guys, ang vlog natin today is isang makeup look ulit for Halloween na gagamit tayo ng Clutz brushes. So, in-order ko to last time, siguro may 2 weeks ago na. Pero ngayon ko pa lang siya magagamit, first time siya magamit para sa inyo. So, ang Clutz brushes ay merong 10 piraso. Small eyeshadow blender, big blending brush, fan brush, blush brush, powder brush, contour brush, flat angled kabuki brush, eyeshadow shader brush, concealer brush, and small angled brush. So, ito ang itsura ng Clutz brushes. Siyempre, kay mamaan yan. So, ito sila. Yung pinakamalaki niyang brush, meron pang kasamang brush guard. So, yan. Di ko na-expect na ganito sila kalalaki. Malalaki sila, guys. Ayan. At, syempre, ito lang gagamitin natin ng mga brushes today. Pero gagamit pa rin ako ng sponge for blending. So, etong brushes nga pala na to is nabili ko for 500 pesos sa Shopee. So, yung mga gustong bumili, punta lang kayo sa Shopee at i-search nyo lang yung Clutz brushes. Tapos, meron sarili siyang parang page doon. So, ayan. Nakalagay dyan, blend. Ayan. Nakalagay dyan, blend now, aura later. Mostly, detail makeover pa rin ang gagamitin ko sa face. Pero meron na akong mga ibang makeups na gagamitin sa look na to. So, let's start!
Hello guys! So, ito na yung final look natin. Aura lang muna tayo. So, ayan guys, lahat ng mga ginamit ko dito sa look na to is ilalagay ko na lang sa description box below kung saan at kung ano yung mga ginamit ko at kung para saan. So, sasabihin ko lang naman yung maliit na thoughts ko about dito sa Clutz brush. So, syempre, honestly okay tong mga brushes. Mura na to for 500 pesos kasi may nabili ako last time sa Shopee ng mga brushes, yung marble brushes, na yun yung ginagamit ko ngayon, is maganda na siya, pero ang halaga niya is parang mga 600 pesos, pero 15 pieces na brush yun. Kasi itong kay Miss Clutz is 10 pieces na brushes, pero mas malalaki yung malaking brushes niya dito. Like, i-compare ko para makita nyo. Ito yung marble brush from Shopee. Ayan. At ito naman yung kay Miss Clutz. So, ayan. Parehas sila na brush. Pero titignan nyo kung sino yung mas mataba yung pinaka-handle. Tapos, ayan. Pati ito, yung mismong brushes niya mismo, yung mga bristles niya mismo, mas malaki. Ito, matagal ko na nagamit ko to, kaya bumuka na to. Pero ito, yung kay Miss Clutz, ayan. Pero yung softness niya, almost the same lang. Pero, kasi sa sobrang laki nito, lalo na dito, tuwan-tuwa ako dito sa kabuki brush. Kasi, yung slanted siya. Tapos, nare-reach niya lahat yung parts ng faces, lalo na dito sa bandang ilong, tapos sa ilalim ng mata, nare-reach niya. So, nalalagyan nyo ng foundation, properly yung buong face. Kaya, ito yung pinaka nagustuhan ko. Pero syempre, ito pa rin, kasi ito sobrang laki. So, aliw na aliw ako, kasi ang sarap niyang ipang-brush ng muka. Para sa mga nagsisimula pa lang na mag-makeup, okay na okay to. Kompleto na itong mga brushes na to para sa inyo. At, nire-recommend ko talaga to para sa inyo, kasi sobrang ganda, sobrang lambot ng brushes, at synthetic brushes lang siya guys, hindi siya yung ginamit from animal. So, okay na okay to, yung ganitong mga brushes, kasi alam niyo na, hindi niya ginamit yung mga balahibo ng animals. Anyway, so ayun guys, next time ulit gagawa tayo ulit ng Halloween tutorial, and kung meron kayo ulit mga gusto na tutorial na pang Halloween or kahit hindi pang Halloween, please comment down below. Lahat naman yan, binabasa ko at sinasagot ko naman. So, if you happen to like this video, please don't forget to click the thumbs up below and the red subscribe button below. Plus, if you want to get notified with my vlogs, please don't forget to click the bell. So, yun lang guys. Bye!